Hello guys! Welcome to my vlog! Monhayang vlog! Please subscribe! Ito yung mga gulay. Ito. Pinaan mo na. Ilang doon natin guys ang uding. Sibuyas. Guys, ito na. Kulaan natin. Lunod natin ang hugasan nyo muna ito hugasan nyo to. Yung rice cake. Bali, mga anak ko kasi sa noodles, 4. Kasi pwede naman na-adjust kung mamaya kung masyadong marami ang noodles. Pinahinaan ko ng apoy kasi baka masunog. Rabokki. Tingnan nyo guys. Ihalo natin yan. Huwag kung maubos namin. So ito guys.
guys, ito na yung rapokki na ginawa ko kasi may noodles kaya rapokki. So guys, ito na yung niluto kong rapokki. Kain po tayo. Kain po tayo guys. Ito pong gawa kong rapokki. Welcome to my vlog! Mas maganda guys pag maraming sibuyas daw. Mas malilito na spring onion ba? Natanim ko sa labas. Sa labas ng bahay, sa bakuran. May 100 kasi ako guys. 800. Bigyan ko kayo ng tapos guys, ito ikikyam sa atin pa. Kaya ito para may design. Guys, nagpa-boil na ako ng egg na siyam yung himok seafood flavor stock ito, bibili na to gift lang to sa akin ito. Ngayon, nagpapakulo tayo ng tubig. May Christmas tree pa dyan. Hiwain nyo. Ganito.